Magandang umaga po, panibagong araw na naman at narito na ang taya ng ating panahon ngayong Martes, February 7, 2023. Mula po tayo rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Makikita natin sa ating latest satellite images, wala po tayong binabantayan anumang low pressure area, wala rin tayong bagyo na nasa loob man o labas ng Philippine Area of Responsibility. At makikita ko ninyo itong easterlies, ito yung hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko, ang siya nakaka-apekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Ito magdadala ho ng mga isolated o pulong-pulong pag-ulan, pagkilot-pagrog, lalo na nga dito sa may eastern section ng ating kapuluan. Makikita nga ninyo, may mga kaulapan dito sa may bahagi ng Mindanao. Yan o, dala ho yan ng easterlies o yung hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko. At narito na nga ang lagay ng panahon, partikular na dito sa may bahagi ng Luzon. Makikita nga ho natin, malaking bahagi ng Luzon ngayong araw ay makararanas ng generally fair weather, pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Kaya mainam, may dala pa rin tayong pananggalang sa ulan. Yung bahagi ng Batanes at Babuyan Islands, unti-unti po makakaranas na ulit ng epekto ng northeast monsoon o hanging amihan. Kaya posible merong mga isolated o pulong-pulong mahihinang pag-ulan sa bahagi ito ng ating bansa. Agwat nga ng temperatura sa Lawag nasa 21 to 31, sa Baguio 15 to 24, sa Tuguegarao medyo umiinit na ho, no? Sa 21 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Manila, nasa 24 to 32 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman, 21 to 29. Habang sa Legazpi, sa bahagi ng Bicol, nasa 24 to 29. Dito sa Calayan Islands, nasa 24 to 32. Habang sa Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. Halos ganito din ang inaasahang panahon sa malaking bahagi ng Kabisayaan, kung saan mga pulupulong, mga pag-ulan, pagkilat, pagkulog, ang maaring maranasan. Agwat nga ng temperatura sa Iloilo, 25 to 30. Sa Cebu naman, 25 to 30 rin ho, habang sa Tacloban, 24 to 31 degrees Celsius. Dumako tayo dito sa may bahagi ng Mindanao, malaking bahagi din ho ng Mindanao ang makararanas ng generally fair weather, pero again, posible pa rin yung mga isolated, pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagulog, lalo na sa may bahagi ho ng Caraga at Davao. Ito kasi yung nakaharap sa may Pacific Ocean, kaya posible po yung mga thunderstorms sa bahaging ito ng Mindanao. Agwat ang temperatura sa Zamboanga, 23 to 33, sa Cagayan de Oro, 23 to 30, habang sa Davao, 24 to 32 degrees Celsius.